Nahirapang makadaan naman po at nabalahaw ang isang sasakyan po sa makipot na bahagi na kalsada ng Barangay Sapang, Santa Barbara, Pangasinan kahapon, Agosto 13. Nasa alanganing posisyon po ang sasakyan matapos itong mapunta sa gilid ng mababang bahagi ng daanan malapit sa isang tulay. Agad na nagsagawa po ng operasyon ang MDRRMO Santa Barbara upang mailabas ang sasakyan at maiwasan ang posibleng aksidente. Dahil sa kondisyon at pwesto ng sasakyan, kinakailangan pang gumamit ng loader para maiahon ito. Sa pagtutulungan ng mga rescue personnel at mga volunteers, natagumpay na nailipat sa ligtas na bahagi ng kalsada ang nasabing sasakyan. Wala namang naiulat na sugatan sa nasabing insidente. Pinapayuhan naman ang mga motorista na maging alerto sa pagdaan sa mga makikipot at may hirap na bahagi ng kalsada, lalo na kasunod ng mga pag-uulan na maaaring magdulot ng madulas at malambot na road conditions. IFM News. IFM News. IFM News.